Mahigit 1,000 pulis itinalaga na para sa seguridad ng gaganaping Batang Pinoy 2022 sa Ilocos Sur. Narito ang report. Mahigit 1,000 pulis ng Ilocos Sur ang magbabantay sa seguridad para sa nalalapit na 2022 Batang Pinoy National Championships na aarangkada sa Sabado. Ipakakalat ang mga pulis sa 10 playing venues at 21 billeting schools mula Cabugao hanggang sa Metro Vigan. Meron tayong 1,117 na PNP personnel, AFP, DRRM, BPATS. So lahat composite na ito para ma-ensure natin yung safety ng ating mga atleta. Sa send-off ceremony, pinaalala ng Ilocos Sur Police Provincial Director na siguraduhing payapa ang mga nasasakupan. Full alert status na ang PNP hanggang sa bagong taon. Tiniyak ng PNP na sapat ang kanilang bilang sa lahat ng bayan at lungsod. Siyempre, hindi rin natin binaliwala yung ating concern sa simbang gabi at yung mga Christmas revelry natin. Halos kumpleto na ang sports equipment. Nakahanda na rin ang Quirino Stadium. Asahan na rin ang pagdating ng mga delegado. Ready provided by the provincial government po yung mga yung shuttle buses and mga jeepneys na gagamitin. Matatandaan na napinsala ng bagyo ang pinaka-stage ng Quirino Stadium. Pero isinaayos na ito at handa na muli para pagdausan ng national sporting event. Nasa 5 hanggang 6,000 delegado ang makikibahagi sa Batang Pinoy 2022. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, One North Central Luzon.